Hi guys, so for today magama ko og binanggod. So mo ni among kalingawan usay kung nami sa amua. So mangita lang mig kapayas niya among bangkudon. So mo ni among himonon guys, kay mo among ipasudan pa ni udto. This is for our lunch. So magama so guys. See you. So
Binanggod ala Dhenz ala Aida. Yeah. So yummy biatang sang to. Ay kamot mo mo. Kuan guys. Kulami ba? Try. Try na to ma. Okay. Kuan sa aslong. Ay, wa man din ni paminta. Ito ni paminta ta. Ay, may paminta. Magkaroon na eh. Buta nga din ni paminta ito eh. Ay, taga nila eh. Buta mo rin ni paminta ito. Oh, nami na siya guys sa kuwang. Bye. Ino na din paminta.